Salo. So nami sa kanang medyo social nga restaurant. Amo to nang giagian yan tuan gyud medyo layo-layo kay murag lami man daw ang kuan dan Sa to? Beef bourguignon. Mo na pinaka the best daw. Beef bourguignon dan So they said may not be the best but So, popular. So ang among entry ay katong snail na pod. Katong Paris blessed. Ambot unsa to siya. Sa katol lang pili na mo. And hopefully lami ang pagkaon. So kani siya almost full course meal, wala lay kuan. No dessert. Dessert kay dito mi magpalit og dessert sa boulangerie nga doon sa mga lami. Yes, there's a boulangerie that we really like. So nasayop o order or wala kasi nabot. Okay, dilis na ilang ihatag. Yung ihatag kay onion soup. But that's okay. Kaya namay ako Mabot to sa lasa niya pero try na to. Ganyan ako makakaon ng mushroom din. Masarap. Gusto niya mga mushroom ang ubi. Dahil may humok. Dili manain ng dagway ba? Wow. Ano mo kayo mga mushroom na raw tayo? Mushroom expert. Mabash ka ng gahi ang mushroom. When did that happen? Primo. Civilization. So for you, madam? Kasi? Oh, it's going to be hot. So mo siyang snail. See? Hi, can I ask for butter? Butter. Peanut. Sige. Still very hot. Thank you. Yeah. It's hot. It's hot. Again, it's hot. So kumusta man sa lasa? Wala pa, init pa kayo. But so far, mas lasa yun ang pesto and cheese. Sa birthday. May lamig? Lagi na siya eh. Rub. Taste of soil, something like that. Not bad, but taste okay. Kapila din nga refill na to. Katulong. Pinapay ano yung busog. Mga busawan kay tinapay. Lami mo good. Tinapay pa lang, busog na ka. Kapag ay kuhan butter. So, para dili kay ulaw, sagdan na sa ito na mo itong main dish. Kung marag ikaupat na lang dahil, marag mahurot na. So, sa imong gi-order? Bourguignon. Bourguignon. Kaning ako chicken chicken a la chooks to go. So, gusta? Lamig. Worth visiting. Yeah. C'est bon? Yum. Yum.
Panay nga man, no? Tagabayan ako na. Kaya lang, chicken lang yung tao. So far, mga siya ka na. Okay lang, kay chicken naman. So, pag mo i-mix ka na, diyan mo gawas ang flavor. Ito sa sabaw, vegetables. Diyan mo mix. Dili lang siya mo ka nang naanad mo ito sa ito ang manok na din sa pampan. So kanina siya i-mix din mo. Alam? Wow, good. So, saite, madam? How was it? Satisfying. Be good? Try mo? Worth the travel. Hurot good. Ako ba ito nag-hurot? Kaya di na kahurot. Okay, muna yung among bill. Madam? Guess the bill? 95 euro. Babylon,